naman po si Duday. Dito pa ako sa likod. Ay, dito sa amin, pinaka-garden. Yan po yung dating pinakita ko sa inyo, yung garden na maliliit. Ito na sila ngayon. Yan na sila, malalaki na. Oh. Ito ay lemongrass tanglad. Ano sila? Oh, marami na tanim. Yan. Marami ng tanim na mga gulay sa bakuran. Kaya kayo dyan guys, magtanim na rin kayo hanggat nandito pa tayo naka-quarantine sa loob ng bahay. Sa bagay, yung iba nakakalabas na. Hindi pa kami pwedeng lumabas. Dito ako kasi ako ay nagwawalis sa likod. Dala akong walis niya. At yung aking manok ay ayun. Dito siya nakatali sa mainit na, maaga pa lang mainit na. Tingnan mo sa labas, yan, mainit. Kailangan magwalis. Hoy. Naaga pa, inaantok na ako. May nakahang na ano. Mainit. Natay pa lang yan. Tapos na akong magwalis. Ingay dito. Aking lalagyan ng basurahan ay dala-dala ko na. Aking gaspan. Tayo doon sa garahe. At balik natin. Kita-kita yung ating map. Ayan. Ayan. Yan, dito tayo sa garahe. Yan. Mayroon din akong mga tanim dito. Mayroon din akong mga tanim dito. Pakita ko sa inyo. Ito ay tinanim kong buto ng durian. Meron na siyang tubo konti. Meron din akong cactus. At yung aking pinapalaking mga orchids, ang papayat. Meron pa rin doon sa taas. Yung aking orchids, wala na. Mamamatay na siya. Yan, orchids yan. Nilagay ko siya sa tubig para mabuhay ulit.
Parang hindi na yata, wala na yata pag-asa. Sayang. Ayan lang guys. Subscribe. Hanggang sa muli kong video. Click the button, click the subscribe button, and like, share, or comment. Bye-bye. Salamat.